araw, tumataas din ang temperatura. Ibig sabihin, umiinit ang hangin. Kasabay nito, ang matinding init na nararamdaman ng tao. Sobrang init eh. Tutulo bakit sa taas eh. Parang malagkik ang mga katawan namin eh. Sobrang init eh. Sa datos ng pag-asa ngayong taon, umabot ng 38 degrees Celsius ang temperatura sa Pilipinas kumpara sa 31 degrees na normal na temperatura. Ang ganitong init, mistulang nililiyapan na ang katawan. Pagdating ng 33 degrees, yan pataas, medyo hindi ka na talaga komportable. Pero bukod sa lagkit at hapti ng init, ang kalusugan nadadarang din sa panganib. Dito sa Northville, isang relocation site sa Bulacan, maladisyerto ang init. Dagdag pa sa init ang kawalan ng kuryente. Kaya pangkaraniwan ang may nahihilo at nahihirapang huminga. Ang matindi, 8 sa mga residente dito, matinding init ang sinisisi sa biglaang pagkamatay. Si Mang Antonio, 57 taong gulang, namatay nitong Abril. Bago siya namatay, idinaing muna niya ang pananakit ng ulo at hirap na paghinga. Yung hingal niya yung grabe. Ano yung ganyan niya? Sandali lang, siguro mga wala pang 30 minutes, bumigay na siya. Ayon kay Arlita, walang sakit at malusog ang kanyang asawa. Kaya talagang ang matinding init ang kanyang pinagbibintangan. Ayon kay Dr. Marcelo, ang doktor na malapit sa relocation site, posibleng heat stroke ang ikinamatay ng mga residente. Posible talagang magkaroon ng heat stroke or mapunta sa heat stroke yung mga tao na nakatira sa isang sobrang init na na place. Paliwanag ni Dr. Marcelo, ang heat stroke ay kondisyon kung saan bumibigay ng tuluyan ang iba't ibang organ sa katawan dahil na rin sa init. Nag-generate yung katawan mo ng init plus yung condition na mainit yung environment. Nagkakaroon ngayon ng parang imbalance. Ang matinding init na nanggagaling sa labas, pumapasok sa loob ng katawan o heat gain, na kailangang mailabas ang init sa pamamagitan ng pagpawis o paglabas ng tubig ng katawan. Pero kapag hindi na ilabas ang init dahil sa kawalan ng sapat na tubig o dehydration, aabot ng hanggang 41 degrees ang temperatura ng tao at magsisimulang masira ang mga organ ng katawan hanggang humantong ito sa kamatayan. Ang mabibigat na gawain at matagal na pagkakabilad sa araw ay ilan pa sa mga dahilan ng heat stroke. Ang kargador na asawa ni Ruchin na si Antonio, patay nang umabot sa ospital ditong Mayo 2. Tumitim yung niya, yung parang umakyat yung dugo. Tumitim yung mukha niya. Nagulat na ako, ginagumanon. Kumpirmadong heat stroke ang ikinamatay nito. Bago tuloy ang magka-heat stroke, nakaranas muna ng heat exhaustion o pagtaas ng temperatura ang katawan. Kasabay nito ang pagkahilo, pagsusuka at hirap na paghinga. Karaniwan nangyayari ito sa mga siksikang lugar at sa mga espasyong walang maayos na ventilasyon. Sinugod sa ospital si Aling Rosita dahil sa heat exhaustion. Nahilo ako at saka hindi ako makahinga. Nagdilim ang tingin ko. Pero bago umabot sa heat stroke, naagapan ang kanyang kalagayan. Ngayon, para malamigan ang katawan, 2 ventilador at aircon ang nakatapat sa kanyang katawan. Ipinaliwanag ni Doktor dating Ginoo, isa lang ito sa mga simpleng paraan para makaiwas sa heat stroke. Pwede natin silang painumin ng madaming water. Pwede din tayong mag-hydrate sa kanila para ma-replenish yung mga nawawalang asin dahil sa excessive na pagpawis. Sa pamagitan ng isang simulation, pinapaliwanag ng doktor ang mga dapat gawin sa banta ng heat stroke. Pwede dalhin yung pasyente sa isang malilim na lugar na hindi sa tapat ng araw. Pwede niyang luwagan ng damit. Kung may dala siyang tubig o pwede siyang makahingi ng tubig, pwede niyang basahin ang katawan ng pasyente para lumamig. Kapag nabigyan ng mga paunang lunas, kinakailangan dalhin agad ang pasyente sa ospital. Lagyan siya ng
ice pack para palamigin ang temperatura ng katawan. Sa tropikal na bansa tulad ng Pilipinas, likas ang mainit na temperatura. Lalo na ngayong tag-araw. Pero hindi ito dapat maging banta sa ating kalusugan. Tandaan, maaari itong maiwasan.